Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. So, yun nga mga kababayan, no? Nakisawsaw na rin itong si Senator Grace Poe dito sa usapin ng transportasyon, yung pagka modernization ng jeep, pagka phase out nila ng mga traditional jeep. Ito mapag-usapan natin itong si Senadora Grace Poe. Matagal na rin siya sa Senado, pero ba't parang walang ngipin itong mga ito kung magsalita sila? Ngayon, nung nandito na si Idol Rapi Tulfo, abay, naglilitawan na. Marami ng mga sumasawsaw ko doon sa kay Idol Rapi Tulfo. At saka ang style tong mga ito, pagka malapit na eleksyon, yun, naglilitawan na sila sa lungga nila. Pero pagkatapos ng eleksyon, ito na naman, lubog na naman sila, hindi mo mahagilap kung nasaan. Hindi sumasali sa mga public hearing dyan sa Senado. Pero ganun pa man, abay marami na rin ini-expose itong si Senadora Grace Poe. Kanya lang kasi, Senadora, panindigan nyo yung mga sinasabi nyo at iparamdam nyo sa taong bayan na kakampi nyo kami. Kakampi kayo sa amin, yun, sa mga mahihirap. So pakinggan natin itong, nga pala, no, itong si Bantag, kaya ginagawa kong intro itong mga kababayan, ay dahil suporta tayo dito para sa 2025 eleksyon, senatorial eleksyon. Kaya kung sino man yung iba dyan na makabantag, suportahan natin to mga kababayan. Yung iba pa dyan na hindi pa makabantag, abay kung magbuboto rin lang kayo ng ibang senador, na mga dati ng mga senador dyan na alam naman nating may mga bahid na ng korupsyon, abay subukan din natin to si Bantag, dahil ito si Bantag parang style ni Digong ito, action man ito. Kaya ang suporta natin dito mga kababayan ay hindi kumukupas hanggang sa lumaban ito, kasi ang gusto nito itulak talaga siya na lumaban para sa Senado. Kaya't lagi kong ini-intro ito. Ngayon, ipagpatuloy natin yung usapan natin tungkol dito kay Grace Poe. Nakisawsaw na siya dito sa mga usapin tungkol sa transportasyon, at saka nung isang araw, may balita na in-expose niya yung dito sa May Naiya. So, panoorin natin to. Ngayon, kung bago natin panoorin to mga kababayan, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel at nanonood lang, hinihiling ko po ilang segundo lang na pwedeng pa-subscribe ang ating YouTube channel, pa-like na rin at pa-share. Pahit na rin ang notification button niya para lagi kayong updated kung nagustuhan nyo man itong ina-upload ko na video. Pakinggan natin. Buong Senado para prenohan ang tinakdang phase-out ng mga hari ng kalsada sa darating na ika-30 ng Hunyo 2023. The planned phase-out is yet another sordid chapter in the PUV modernization program. I can say this with certainty as I chaired the committee hearings which have generated enough transcripts to fill a jeepney. But to make the long story short, the PUV modernization program seeks to compel existing jeepney operators to consolidate and form fleets of 15 modern jeepneys, which will file routes established by local government units. Each modern jeepney costs 2.8 million pesos, which will be loaned and paid out of pocket. To speed up the policy, the LTFRB unilaterally converted all existing jeepney franchises into one-year provisional authorities. It is the most recent memorandum circular 2023-13, the LTFRB. Comment kayo dyan mga kababayan. Yan ba jeep ba yan o minibus? Parang bulag yata itong mga tumitingin. Para sa akin kasi minibus yan, hindi naman jeep yan eh. Imposed the deadliest deadline. Jeepney operators who have not joined an existing consolidated entity by June 30, 2023, or those who fail to file a petition to consolidate by October 30, 2023, will have their franchises revoked.
Mr. President, distinguished colleagues, the LTFRB should be reminded that jeepney drivers do not have deep pockets. The most recent study estimates that the average daily take-home pay is a meager 755 pesos. Somehow, the LTFRB still expects a gold mine of Kunti, alam capital mo yan, to the tune of 2 million pesos per gumawa ka unit. rin ng batas na Hiwalay pa papakir ang sa mga cost jeepney just to driver. consolidate. Bumanda naman A ang news buhay article nila. estimates that jeepney operators must put up 300,000 pesos in paid-up capital just to register as a transport cooperative. And here's the kick. The equity subsidy provided Sana sa susunod, Senadora, Tagalogin mo naman, kagaya nila Idol Rapi Tulfo. by the government is a measly 160,000 pesos, not a million. 180,000. Wala pa ito sa 7% ng bagong unit. Problema yata, Senadora, wala kang sariling script sa utak mo, binabasa mo. Ginoong Pangulo, 4 na beses na nag-extend ang LTFRB ang kanilang deadline. Kung may Pero blank kahit dyan, kailan mga ay hindi kababayan, naman nasagot kung may ang mga mga reklamo sa programa tungkol pag-usapan sa subsidiya para sa equity ng mga bagong unit. To quote a recent study on the PUV modernization program, it has been too focused on vehicle replacement. Sequencing in the implementation of the PUVMP is very critical. It could have started with regulatory reform, local route, formulation and submission, and route rationalization first before embarking on fleet modernization. This would have given stakeholders better appreciation of the program, an additional grace period, and more time for the operators, drivers to prepare. Kawawa naman yung mga To implement this hindi program, maintindihan. we need route rationalization. Taon-taon, tuwing nanghihingi ng budget para sa PUV modernization, ay hinihingi natin ang route rationalization plan. But DOTR just entered a 3-year technical cooperation project with JICA in June 2022, only 5 years after the program was launched. Part of the JICA outputs is database Pala mga kababayan, itong clip na ito na video ay kinuha natin kay Pasig News Update. Pakipalo na lang yung kanilang page, doon natin to na kopya. Yung mga hindi pa nakakaalam, yung kinuha natin ng video na to ay ang pangalan ng kanilang page ay Pasig News Update. Yan, papalo na lang po ang kanilang page. of traffic volume as the basic information for the route rationalization plan in Metro Manila and assessment of existing and future routes of PUVs. Based on their 2023 budget submission, the route rationalization studies are still being finalized. Wala pa nga yun eh. Wala pang mga ruta na maaari nating sabihin. Bakit pinapahirapan ang mga driver at commuter kung hindi pa nga nagagawa ng gobyerno ang pag-aaral na ipinangako nito? To enforce a deadline is not only insanity but also inhuman. Hindi makatao, Mr. President. It is contrary to the constitutional directive to promote social justice in all phases of national development. It is also contrary to the public welfare, as it will compound the acute shortage of public transportation modes in the country. Tignan na lamang natin ang pila tuwing rush hour, naghahabulan. Kulang tayo sa tren as the MRT-3 is operating beyond. Alam mo, madam, ang suggestion ko lang diyan, dahil tutol ka rin lang sa modernization o pag-phase out nitong mga jeepney, siguro, gumawa ka na rin ng batas na i-improve na rin ang pag-uugali ng mga jeepney driver natin na nakatambay lagi sa kanto. Yun ang nag-focus ng traffic. Mag-isip kayo kung paano nyo may improve itong isip nitong mga jeepney driver natin. Hindi nakukuha yan sa modilong sasakyan. I-improve ang pag-uugali nitong mga jeepney driver natin na laging nakatambay din sa kanto, nag-focus ng traffic. Kung magbaba, magsakay, nasa gitna. So, ugali na nila yan. Sana yun ang dapat baguhin o gumawa kayo ng batas para lang sa mga jeepney driver na pag ginawa nila yung mga ganong violation, ay bigyan nyo ng matinding parusa. Yan ang masasabi ko sa iyo, Madam Grace po. Capacity. The report
Kayo mga kababayan, comment lang kayo dyan kung meron kayong mga suggestion para iparating natin ito sa kanila. PNR shutdown to speed up construction of the North-South commuter rail will leave us its 180,000 daily passengers without a ride for at least 5 years. Kulang tayo sa bus as seen in the long queues even on the weekend. Pahirapan at tagaan din ang presyo ng Grab. Pero parang bingi ang LTFRB to the PUV modernization program. We are not against modernization. If anything, we want to make it easier to achieve. There's always a win-win solution, and that begins with the Sana, Senadora, pinakita mo yung modern jeep na pinagawa ng mga transport association. united stand from the Senate. We thus move for its adoption of proposed Senate Resolution number 507, Mr. President. Thank you. Pag itong mga binibiling mga modernized jeep na to nasira, wala namang mga dealers na yan dito eh. So yung mga parts, pahirapan ng pagkuha. Naalala rin yung mga Mahindra noon. Of course. 'Di ba? Naging problema din 'yan, 'di ba? Bakit tayo nagse-settle sa ganon? So, yun nga, parang merong gustong kumita kaya sa hearing, gusto ko rin matanong, sino ba ang nagbibigay ng accreditation sa mga kooperatiba? At paano nila kasi bago ka sumali sa kooperatiba, sasabihin sa iyo, pero i-modernize mo yung jeep mo. Dito mo lang bibilin. So may mga, 'di ba? Meron ng mga connection sila. So yun lamang po.